What's up mga dre? Easy and welcome to Easy and Joice TV. Dito ulit kami sa may San Fabian. Ngayon ruta namin sa may Manga Trail tapos Rampage. So with Pucci, Pangasinan Cycloholic, tapos kay Josh. Let's go! Ahon ulit mga dre. Pupunta kami ngayon dun sa may view deck, sa may tatlong bundok. Kakatapos lang ng dalawang ahon mga dre. So pahinga muna kami dito ni Josh. Then punta kami dun sa may tatlong bundok, pero dun lang sa may view deck. So sige. Tingnan muna tayo ulit dito mga dre. So malapit na kami dun sa may tatlong bundok. Yun na siya. Pero dun lang kami sa may view deck, dahil didiretso kami ng Rampage Trail, tapos papuntang Manga Trail. Wala yung baka dun. Patapusin muna natin yung baka. Nandun yung baka. Oh no! Ganito yun. Dalawang pahingan. Pag narinig niya na yung Hope Hub. Yung hope natin? Oo. Hope times 2. Hindi mo siguro. Hindi yan. Sana. Tara. Yay! Ayan, dito na kami sa may view deck mga dre. Ayan, mga kasama ko. Tambay muna, konting pahinga, diretso kami doon sa may Rampage. So Jeff, kamusta ka na? Tagal na natin din nakapag trail build Tagal na, wala nang ano. Walang time. Ayan, pag nagkaroon ng time, magti-trail building ulit, tapos hunting. Oh yeah! So yan, picture muna. Yun, na-miss ko yung vibes na magpa-picture dito. Old school. Go, 1, 2. Ginagawa mo. Mamadali ka eh. Pabebe. Yun, tapos na yung pictorial namin dito sa may view deck. So punta na kami sa may Rampage. Let's go! Papunta na kami sa may Rampage Trail.
yung mga kasama ko. Kasi first time nila dito. Tara! Right, dito. Ginagawa mo. Right. Dito, right. Oh no! So, di nila ako nakita dito. Masyadong nakapokus sa trail. O sa jaggi lang talaga na ako narinig. Tara dito! Ayan, hintayin ko lang sila saglit dito. Diyan na ba lahat? Diyan na lahat? Tara! So yun, dito na kami sa may tuktok. Lapit na. So yan, dito tayo sa may rampage. Bababain natin yan mamaya mga dre. Yan, papunta doon. Sasakyan tayo papunta sa may manggahan. So yun, Pooch, kamusta yung trail? Gusto yung trip sir, medyo nabawasan yung chan ko sir, mga ganito sir. Mga 1.001. Yan. Nagka-track read na si Jepoy. Mukhang pumipilo na siya ng line. Wow! So yan, dropping tayo sa may rampage trail.
Yon ang ating rampage downhill. Nice, Dre. Go, Dre. Hardline pala ang kinuha ko. Nice, Dre. Dahil nag-video pa si Jepoy doon, hintayin muna namin siya dito. Taas nun. Yan, tambay muna kami dito. Easy lang ang kon ah. Rampage ah. May nabawas ba ulit? Wala eh, may nadagdag yata. So yan, diretso tayo doon mga Dre. Papunta na kami sa may Manga Trail mga Dre. So ito na yung ahon. Start na. Update ko na lang kayo mamaya pag andun na kami. So yan, dito kami sa may ahon ng Manga Trail. Punta doon. Tulak muna kami mga Dre. Yun pa yung mga iba oh. Sila Pooch. Josh, makunat ba? Banayad na tulak. So yan. So yan, mukhang malapit na tayo mga Dre. At mukhang ito na nga yung entrance ng Manga Trail. Magpapaleft na lang tayo dito. So yan, dito na kami sa may Manga Trail mga Dre. Forward na kami doon. So, Manga Trail. Good morning. Morning po.
Yun mga kambing. Takbo. So yun, doon na rin sila. Diyan na. Tara Dre. Dito, dito. Morning. Morning. So yun, tayin lang natin sila dito. Hingay ng bike ko. Dami nag-squeeze. Esther. At yun ang Manggahan Trail mga dre. So yun, kung makikita nyo, dun yung tatlong bundok. Ayan. So yan, diretso na kami. Punta kami sa may Aegis Trail. Downhill mga dre.
Yan, pag diretso dito, Aegis Trail. Hintayin lang natin sila. Tara. Yun, bisita kami sa may Aegis Trail. Morning! Morning, morning! Morning! Doon. Pahinga muna dito. So yung mga bata, reverse sila. Saan? Mga sunod na. Wala, tapos na sila mag-Aegis. Pwede natin. Dito na lang tayo dumanay. Dito. Yan, dito na tayo sa may Aegis Trail. Yan, dito na kami sa may sentro ng Aegis Trail mga dre. Yan, yan yung mga ramp nila. Pakita ko sa inyo. Yan. Tingnan muna kami dito sa may lilong mga dre. Kasi sobrang init. Grabe. 9 o'clock pa lang pero parang 1 PM na. Sobrang init. Summer kasi. Ayan. Dito kami sa may tuktok ngayon mga dre. Punta pa kami doon sa dulong ng trail. Try namin yung flow trail ng Aegis Trail. Tapos dumating sila Paeng. Kasabay natin sila mamayang bababa. So yan, malapit na kami doon sa taas mga dre. Doon sa start ng trail. Doon na sila Paeng. So yan, dito na kami sa may taas ng Aegis Trail, Low Trail. Kasama na ako dito si Paeng and friends. Ayan. Tapos syempre si Masiba. Yung view dito.
Yan pa yan. Yan, chasing paeng. Kita Dre. So dito yung paleta. Tapos yung kung titirahin. Okay lang. Nice. Andulas. Nice Dre. So yun ang aking run sa may Aegis Trail, chasing paeng. Nandito rin pala si Kuya Lito. Yan, siya ang master builder dito sa may Aegis Trail. Kaya yan. Alasip ko na. Antayin Oh, kuha na rin kami. Bounce na kami. Sige, ingat Dre ha. Sige, okay. Nice ride Dre. Ingat kayo dyan. So yun, bounce na kami sa may Aegis Trail. Thank you. Tara Dre. Whee! Wamada! Whee! Okay lang. Ito, normal lang. Whee! Yan, squishy bike. Balik kami dito sa may parking mga Dre. So yan mga Dre, hinintay ko lang sila, babalilin ko sila. Ginagawa mo! Yan, mukhang counter strike no. A few moments later. Sniper ready. Oh no! Yan, Pangasinan Cycloholic. So yan, nabaril na natin si Pangasinan Cycloholic. Sunod natin yung dalawa.
M4A1. A few minutes later. Bang, bang, bang! Ah, si Josh. Yan, tumba na rin si Josh. So natin si Puchi. One eternity later. So yun, wala si Puchi, nagtago. Ibabalik ko na tong baril. At yun ang run namin mga dre. So kung nag-enjoy kayo, please subscribe. Subscribe ka na rin kay Pangasinan Cycloholic. Tapos kay PM Puch. Nandiyan din si Josh. So hanggang sa muli.